bumabati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang mapagpalang hapon para sa ating lahat. Muli, ako po si Tutor Chadi, ang inyong science buddy mula sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2 High School na mula sa SDO Parañaque, San Antonio National High School. Alright. So, bago natin umpisahan ang isang araw na puno ng pagkatuto, ay nais ko munang kamustahin ang lahat. Kamusta lang nga ba kayo, my dear Alshans, my dear viewers, and students, okay? Sa mga panahon na to ay medyo nagkakaroon pa rin tayo ng mangilan-ngilan at pakalat-kalat na pag-ulan. Mangyari sana na magdala tayo lagi ng payong, ha? Wag kakalimutan ang magdala ng payong. And syempre, kung tayo ay may mga kapote, okay? Magdala rin tayo, okay? Upang hindi tayo magkasakit at maiwasan ang pagkakaroon ng ubo at sipon, okay? And sa mga gantong panahon ay kailangan malakas ang ating resistensya. Dapat uminom tayo ng maraming tubig, ng vitamins, and at the same time, kumain ng mga masusustansyang pagkain katulad ng mga prutas at gulay. Nagkakaintindihan ba, mga ALS? Alright, thank you so much. So, by the way, as the moment ay aking iprepresent mo ng PowerPoint. So, habang pinapresent ko ang aking PowerPoint, my dear viewers and listeners, ay kamustahin muna natin ang lahat po ng mga
teachers, na lahat po ng mga mag-aaral, at the same time, lahat ng ating mga non-teaching personnel all over our schools division. Okay? Kamusta po kayong lahat? Naway sana sa mga oras na to at panahon na to ay talagang dapat malakas tayo kasi ito yung panahon na ang dami-dami natin paperworks, lalo na sa mga estudyante nating mga graduating. Alright? So, congrats agad para sa ating mga estudyante at mag-aaral nag-graduate para sa school year na ito. Okay? Ganun din ang ating mga staff and teachers and as well as our TV personnel or mga kasama. Okay? Sa DepEd EdTech Unit, ang mga TV broadcasters natin na kung saan ay walang sawang nagbibigay na serbisyo para sa atin. Ganun din ang ating mga kapwa DepEd ETUlay. Alright? So, kamusta kayong lahat? Naway sana ay okay na okay tayo. Okay? So, let me share my PowerPoint. Alright. So, habang sinishare ko ang ating PowerPoint, ay nais kong kamustahin ang ating mga manunod. Nandito si Hazel Galano. Hello. Ganoon din kay Eileen Redoban. Alright. Kamusta kayong lahat? At nais ko munang batiin din ang aming director na si Cap Bay and at the same time ay si Doc Sheila. So, hello po. Thank you so much po sa paggabay at pagdedirect po ng ating sessions for today. So, my dear ALS learners, viewers, and students, wag natin kalimutan ang mag-share, ang mag-like, and at the same time, ang mag-subscribe sa ating mga DepEd official social media accounts, katulad ng Facebook at saka YouTube. And also, don't forget to share our sessions for today. And naniniwala ko na kapag ginawa natin to, mas marami pa tayong batang matutulungan at mabubuo ang ating mga pangarap. Okay? At wag natin kakalimutan itulay ang edukasyon sa panahon na katulad ngayon na dinadagsa pa rin tayo ng iba't ibang pagsubok katulad ng pandemyang COVID-19. Alright? So, subaybayan niyo po kami ang DepEd ETUlay from Monday to Saturday from 7 a.m. to 7 p.m. Alright? So, ayun. Magandang gabi sa iyo or magandang hapon sa iyo, Jade Bautista. Alright? So, umpisa na natin ang ating talakayan para sa araw na ito. Okay? Alright, so once again, I'm your tutor, Chadi, and we are now going to start our lesson for quarter 4, week 5, and that is the ecosystem. Ano nga ba ang kailangan natin matutunan sa ecosystem? Ano nga ba ang dapat nating malaman tungkol sa ecosystem? Yan ang ating pag-aaralan for today's lesson, okay? So, but before that, let's have first our review. Okay, let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper, okay? So, number 1, blank are plants that live on land. Is it A, terrestrial, letter B, aquatic plants, or letter C, aerial plants? Okay, comment down your answers. Ano kaya yung mga plants na nakatira daw at nabubuhay sa mga kalupaan? Ito daw ba ay terrestrial? Ito daw ba ay isang aquatic? O ito daw ba ay isang aerial? Alright, ano kaya ang sagot para dito? The answer for number 1 is correct. That is letter A, terrestrial plants. Okay, let's have number 2. It is a plant that lives in water or moist places. Okay, A, flowering plants, or letter B, non-flowering plants. Ano kaya ang sagot para sa number 2? May 5 segundo kayo para sagutin ang ating katanungan. Okay? 5, 4, 3, 2, and 1. And the answer for number 2 is letter B, non-flowering plant. Okay, let's have number 3. The plants blank are the crawling and creeping plants. Again, blank are the crawling and creeping plants. A, shrubs, letter B, trees, or letter C, vines. Ano kaya ang sagot para sa number 3? Alright, comment down yung answer. Alright, by the way, hello sa iyo, Nina Palakon. Alright, isa sa mga masugod nating
taga-subaybay sa DepEd ETUlay ALS. Okay, so the answer for number 3 is very good. That is letter C. Tatandaan natin, my dear ALS learners, ha, na kapag ang tanong ay tumutukoy sa mga halaman na gumagapang, ito ay tinatawag natin na vines. Okay, let's have number 4. Oops, sorry. Nadulas ako. It is a plant that bears seeds. A, flowering plant. B, non-flowering plant. And the answer for that is letter A, flowering plants. Okay. Number 5. Blank plants have hard, rough, and usually brown stem. A, woody plants. Or letter B, non-woody plants. Ito daw yung mga halaman na kung saan ay mayroong mga matitigas, magagaspang, at usually ay kulay brown na mga stem. Okay? A, woody plants daw ba ito? Or letter B, non-woody plants. Okay, comment on your answer. Alright, so the answer for number 5 is very good. Letter A, that is woody plant. Alright, so for today, katulad ng sinabi ko kanina, we're going to have our ecosystem. Okay, by the end of the lesson, the ALS learners will be able to, number 1, explain what an ecosystem is. And number 2, identify the components of an ecosystem. So my dear ALS learners, viewers, and students, ready na ba kayo para sa isang araw na puno ng talakayan pagdating sa topic natin na ecosystem? Magaling! Alright, so what is an ecosystem? The word ecosystem is split into 2 parts. The first one is ecological and the second one is system. Tutor Chadi, ano po ba yung ecological at ano po ba ang system? Ganito yun, mga anak. Ecological, okay, refers to the relationship between a living thing and where it lives. So, technically, my dear ALS learners, when we talk about ecological, it refers automatically doon sa mga living organisms, katulad ng mga hayop, ng mga insects, ng mga tao, okay? Na kung saan ay nakatira sa iisang place and at the same time ay nagkakaroon ng simpleng pamumuhay, and that is ecological. Aside from this, pag sinabi naman natin system, it refers to something that you do over and over again. So that is the system. So ano kaya ang ecosystem? Okay? It is a coined word na kung saan ay nagmula from ecological and system, kaya naging ecosystem. So, ecosystem is made up of a community of organisms that are in constant interaction with their environment. So, that is the ecosystem. Technically, pag sinabi natin ecosystem, my dear ALS learners, viewers, and students, ito ay isang lugar or environment na kung saan ay ang lahat ng mga living organism ay nagkakaroon ng interaction towards to their environment. Okay? At dahil dito, paulit-ulit ang nangyayari. Okay? And that is ecosystem. For example, si Tutor Chadi, okay? Pagkagising ay naligo agad. Okay? And then kumain. Then, alam niyo, papasok siya sa school. Then, pagdating sa school, magtatrabaho siya. Pagdating ng hapon, ay uwi na siya ng bahay. Then, pagdating sa bahay, ay magluluto, maghugas ng plato, matutulog, at kinabukasan, mangyayari na naman yun. Okay? So, ang nangyayari is paulit-ulit yung mga ginagawa natin. And that is part of the what you call ecosystem. As long as we have interaction with each other, whether it is a living thing or non-living thing, automatically, ecosystem na po ang tawag doon. Okay? So what are the components of an ecosystem? Okay? May dalawa tayong component pagdating sa ecosystem. First, we have the biotic, and the second one is abiotic environment. Tutor, ano naman po ang mga ito? Pag sinabi nating environment, okay? Okay? Let's have first our pagkilala sa mga terminologies. First, we have environment. It refers to everything that surrounds an organism. Everything around you makes up your
environment. So that is the environment. Automatically and technically, kapag sinabi natin environment, ito yung mga bagay na nakapaligid, okay, sa lahat ng mga living organisms. Okay, katulad ng mga tao, katulad ng mga animals, so on and so forth. So those are the what you call environment. Okay, living organisms can be divided into smaller groups. Okay, first one is species. Okay, species is a group of organisms that can normally produce offspring that are capable of reproducing. So technically, pag sinabi natin species, this is, okay, the living organism na kung saan ay kaya niya makapag-produce on her own or kaya niyang i-produce ang sarili niya. Okay? There are lots of species na makikita sa ating mundo. Nandiyan yung katulad natin. Okay? Tayong mga tao ay kabilang sa species na Homo sapiens. Okay? And that is a species. This time, we have the what you call habitat. Habitat is a place where species live and grow. Normally, living organism can live in terrestrial habitat and aquatic habitat. So that is habitat. Pag sinabi natin habitat, automatically, it talks about doon sa isang place na kung saan ay pinagtitirahan ng mga living organisms. Okay? So that is the habitat. Okay? There are lots of habitat dito sa ating mundo. Merong mga terrestrial, merong mga aquatic, and sometimes ay may tinatawag din na aerial habitat. Okay? Niche. Niche is a role or function of species in its habitat. Snail or janitor fish is in an aquarium is the best example of niche. So technically, pag sinabi natin niche, ito ay tumutukol sa isang role or function ng isang species, okay, na nakatira sa iisang lugar, okay? And that is the niche. Population. Population is referred to organisms of the same species that live together and reproduce in a particular area at a given time. So, my dear ALS learners, viewers, and students, pag sinabi natin population, automatically, it refers to the group, okay, group of the same species. For example, tayong mga tao, okay, lahat tayo ay tinatawag na, ay kabilang sa species na Homo sapiens. And therefore, kahit hindi tayo magkakamag-anak, pero we have the same characteristic, automatically ay nabibilang tayo sa isang population. Same goes sa mga numbers ng mga daga. Okay? Hindi natin pwedeng ihalo yung number ng daga sa population. Okay? O sa species na meron na tinatawag na cat. Dahil ang dalawang bagay na yun ay magkaiba. Okay? So tatandaan, pag sinabing population, it refers to the numbers or groups of species na kung saan ay magkakapareho sila. Okay? Very good. All right. So thank you so much. This time we have the community. Community are groups of different populations that live together in the same area and depend on each other for food. Okay, that is correct. Pag sinabi natin community, my dear ALS learners, viewers, and students, ito na yung tinatawag natin na na isang lugar na kung saan ang nakatira ay halo-halo. Na kung saan ay nakatira ay magkakaiba ng tinatawag natin na populations. For example, okay, sa ating barangay, sa barangay nila, huwag na tayo lumawak. For example, sa ating barangay, may makikita tayong mga tao, pero hindi rin natin maiwasan na makakita ng mga dogs, ng mga cats, di ba? Ano pa? Minsan may mga rats din, di ba? And many more. Okay? So, ibig sabihin, ang community ay isang lugar na kung saan maraming klase ng population ang nakatira. At the same time, ay nagkakaroon, di ba? Dumedepende. Okay? Dumedepende sila sa food based doon sa availability ng kanilang lugar. Okay? And that is the community. For example, let's study this picture. Okay? May makikita kayo dyan na tinatawag na species. Again, pag sinabing species, this
refers to the individual living organism. Okay, ang individual living organism natin dito, we have the snail, we have the fish, and we have the plant. Okay? Now, ang population is tumutukoy sa mga number ng living organism na magkakapare-pareho. Katulad dyan, okay? Nagsama-sama yung mga snail, nagsama-sama yung mga fishes, and nagsama-sama yung mga plants. That is the second column. Pag sinabi natin na community, automatically, ito yung isang lugar na kung saan nakatira silang lahat. Nabubuhay silang lahat. Okay? And that is the example here, yung aquarium. Nagsama-sama yung snail sa loob, yung fish, at saka yung plant. Okay? Nakatira ba sila sa isang lugar? Nakalagay ba sila sa isang lugar? Yes. At pag nagsama-sama sila, automatically, ang tawag natin sila ay community. Sir, kaya po nagkakaroon ng tinatawag na ecosystem. Nagkakaroon ng ecosystem kapag itong mga population na to na nakatira sa isang community ay nagkakaroon na ng interaction towards in each other. Okay? And that is ecosystem. Okay? Very good. All right. So this time, this is the biotic and abiotic interaction. So, sir, ano po ito? Dito sa picture nito ay pinapakita na kailangan natin ang isa't isa and at the same time ay yung interaction na nangyayari dito ay normal at paulit-ulit. Just like the plants. Ang plants ay kinakain ng mga animals. Tama ba? At itong mga animals na to, kapag dumumi or nag-poops, automatically ay babalik kay soil. At dahil bumalik siya kay soil, magiging masustansya. Okay? At kapaki-pakinabang yung soil na kung saan ay kailangan ng plants. Okay? At ito ay paulit-ulit na nangyayari. At ito ay nagkakaroon ng tinatawag na biotic and abiotic interaction. Okay? So, ano ba ang biotic? Okay? Biotic components is made up of all living things in the environment. Your friends, your family, your pets, even the plants are living components of your environment. From the word bio, it means life. Okay? So, ang biotic component ay tumutukoy sa lahat ng mga living organism na nabubuhay sa ating mundo. Okay? Lahat sila ay tinatawag natin na biotic components. Okay? Ano ba ang mga biotic components? Okay? We have the producers, consumers, and decomposers. Producers are also known as autotrophs. Plants are producers. This is because they produce energy for the ecosystem. They are mostly green plants that make food from the simple substances like air, water, and light energy. So technically, pag sinabi natin producers, these are the ones that produce the foods, okay? For the whole community, for the whole ecosystem. And sir, bakit po tinawag na producers of autotroph si plants? Because meron siyang tinatawag na chlorophyll. Okay? Ang chlorophyll na to ay isa sa mga requirements and composition ng mga plants na kung saan ay nakakapagbigay ng ability na makagawa ng sariling food through the process of photosynthesis. Okay? Let's have the consumers. Consumers, also known as heterotrophs. They are macro consumers or large or big consumers in an ecosystem. These are the animals that feed on plants or other animals such as herbivores, carnivores, and omnivores. So, pag sinabing consumers, ito yung nagko-consume. Okay? Ito yung kumakain ng ginagawang food ng ating producers. Okay? Sila may pinakamalaking large or pinakamalaking scale pagdating sa hierarchy ng ating ecosystem. Okay? Ano-ano ba yung mga tinutukoy niya dito? We have the herbivores na kung saan ito yung mga animals that eat only plants. Okay? Katulad ng mga carabao, cows, goats, and elephants. Okay? These are what you call herbivores. Ang kinakain lang nila ay purely
plants or halaman. Pag sinabing carnivores, these are the animals that eat other animals, okay? And that is what you call carnivores, katulad ng tigers, lions, leopards, snakes, and hawks, okay? These are what you call carnivores. Ibig sabihin, mga ka-owls, ang mga animals na ito ay kumakain ng kapwa nila animals. Okay? So that is carnivores. And we have the omnivores, meaning the plants that eat both plants and other animals. Okay? Katulad ng rats, ng chicken, and tayo, mga tao, ay kasama sa tinatawag natin na omnivores. Decomposers, or also known as the saprophytes. These are micro-consumers. These are bacteria and fungi such as mold. They break down the complex compound in the tissues of dead plants and animals. So technically, pag sinabi natin decomposers, they are the one that eats the large living organism, and syempre, sila yung nagiging dahilan kung bakit mabilis na nawawala, nabubulok, at technically ay mas napapakinabangan ng ating soil. Okay? Kung bakit nagiging mas mataba ang ating lupa, that is because of the help of the what you call decomposers. Abiotic components is made up of all non-living things in the environment. Buildings, parks, churches, roads, gardens, and the community center are what you call abiotic environment. Again, pag sinabi natin abiotic components, this refers to the things na walang buhay. Okay? Abiotic or non-living or components include light, water, air, and temperature. These factors determine the growth and survival of organisms. They limit or control populations and stimulate organisms to adapt to their environment. So, light. One of the most important roles of light energy from the sun is the production of the food in our plants, and that is what we call the photosynthesis. Ang light is isang component ng ating ecosystem na kung saan ay walang buhay. Ngunit ang mga light or the solar energy ay very powerful and talagang nakakatulong in our environment. Sila, itong mga light na to, ang isa sa dahilan kung bakit tayo nabubuhay. Okay? And this light also help the plants in the what you call production of its energy through the process of photosynthesis. So that is the light. Water. Water is very important to all living things, and that is correct. Plants need it for making food. Another check. Animals need to drink water in order to survive. That is correct also. We, humans, use water for various activities. Yes, that is correct. Water is, alam naman natin na hindi living organism. Ngunit, ito ay very essential sa ating mga tao o sa ating mga klase ng organismo na kung saan ay may buhay. Automatically, ang water ang isa sa nagiging dahilan kung bakit, okay, nagkakaroon tayo ng healthy body, okay? And at the same time, isa rin ang water sa dahilan kung bakit nakakapag-produce ang mga plants ng mga energy and at the same time ng sugar, okay? So, the water is very essential talaga. All right, we have the air. Air is a mixture of gases, okay? Katulad dito, pinapakita dito na ang oxygen natin, okay, ay merong vital role in the life processes. That is correct. Without the oxygen, automatically, tayo mga living organism ay malaki ang possibility na hindi tayo mabuhay. Same goes to the nitrogen. It is important component of many organic molecules such as the proteins. And we have that 20.1% na kung saan ay binubuo ng mga water vapor, carbon dioxide, helium, neon, krypton, argon, hydrogen, ozone, xenon, and madami pang iba. Temperature. Temperature affects organisms. The activities of some organisms depend on the changes in their environment's temperature.
each organism has a specific temperature requirement in order to survive, and that is the what you call temperature. Yes, that is correct. Temperature really affects the living organism. For example, kung kayo ba ay nakatira sa mga lugar na kung saan ay maraming yelo, katulad ng North or South Pole, kayo ba ay magsusot lamang ng sando or ng sleeveless? Di ba hindi? So automatically, it really affects the life of each living organism. And also because of the temperature, ay marami rin nagiging business or marami din ang nagiging negosyo ang ating mga kasama o mga kapwa natin. Katulad na lamang sa Baguio, di ba? Sa Baguio ay usong-uso doon yung tinatawag nilang mga soup, di ba? Dahil ang Baguio ay isa sa mga pinakamalalamig na lugar dito sa Pilipinas, and because of that, nag-o-offer o marami ang mga tao na nagtitinda doon ng mga maiinit na pagkain katulad ng mga lugaw, ng mga lomi, at marami pang iba. So, yes, that is correct. And that is the temperature. Soil. So, can trees grow without soil? Syempre hindi. Most organisms except fishes need a substrate or surface on which to live. Soil provides the substrate for most of these organisms. It contains mineral, nutrients, and organic materials needed to support life. All right. So that is the soil. All right. Okay. So that is our lesson for today. Okay? Mag-comment nga kayo ng 5, my dear learners, viewers, and students kung naintindihan ang ating lesson for today. Habang tayo ay naghihintay ng number 5 sa ating comment box, ay batiin muna natin sila Jeremiah Perez. Ganon din sila Nina Palacol, kay Alin Redoban, kala Hazel Galano, magandang hapon sa inyo, kay Aldrin Ramos, at sa isa natin masugid na taga-subaybay, si Joseph Conrad Bulaklak. Hello sa iyo, Joseph. Ako, nakita tayong muli at thank you sa pagsubaybay sa aming sessions every day. Diba? As in, lagi kita talaga nakita, even sa DepEd ETUlay TV, sa IBC channel, talagang nakikita rin kita na nagko-comment at talagang sumusubaybay sa amin. Alright. Ganun din kay Aldrin Ramos. By the way, I just want to commend all the alternative learning system students and learners na kung saan ay patuloy na ginagawa ang kanilang mga activities, na patuloy na ginagawa ang kanilang mga portfolio dahil nalalapit na ang ALS Revalida process ng kanilang pag-aaral. So, sa lahat ng mga ALS student namin all over the Philippines, okay? Maraming salamat at muli, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Okay? Naniniwala kami na kayang-kaya niyo yan. At the same time ay itutuloy natin ang inyong mga pangarap. Okay? So, thank you so much. So, mukhang handa na ang lahat. Okay? Mukhang handa na ang lahat para sa ating activity for today. Alright? So, let's read the instructions. Let us check what you have learned this day. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper. So, my dear ALS learners, viewers, and students, ready na ba kayo? Mukhang ready na ang ating mga ALS student. Okay. Number 1. Blank is an organism that depend on plants and other animals for food. Again, blank is an organism that depend on the plants and other animals for food. A, herbivores. Letter B, carnivores. Or letter C, omnivores. Ano kaya ang sagot para sa ating number 1? Meron tayong 10 segundo this time para makapag-answer at makapagsagot kayo.
okay, ng ating unang katanungan. Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. So, once again, blank is an organism that depend on plants and other animals for food. A, herbivores, letter B, carnivores, or letter C, omnivores. Okay, the answer for that is letter C, omnivores. Tatandaan natin, my dear ALS learners, viewers, and students, when we talk about the living organism, na kung saan ay nakadepende ang kanilang pamumuhay o pagkain sa mga halaman, and at the same time ay sa kapwa nila mga animals, automatically, it refers to the what you call omnivores. Okay? Number 2, block is a component of an ecosystem that includes living things. Okay, again, number 2, block is a component of an ecosystem that includes living things. A, biotic, letter B, abiotic, or letter C, organism. Okay, meron kayong 10 segundo para sagutin ang ating ikalawang katanungan. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, again, number 2. Blank is a component of an ecosystem that includes living things. A, biotic, letter B, abiotic, or letter C, organism. Okay, the answer for that is letter A, and that is biotic. Okay. Number 3, blank refers to all the population occupying a given area. Again, number 3, blank refers to all the populations occupying a given area. A, habitat, letter B, community, or letter C, population. Okay? Meron kayong 10 segundo para sagutin ang katanungan ito. Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, number 3. Blank refers to all the populations occupying a given area. A, habitat, B, community, or letter C, population. Okay, the answer for number 3 is very good. Letter B. Okay, automatically, my dear ALS learners, viewers, and students, once again, kapag ang population ay, kapag ang lugar ay tumutukoy sa iba't ibang population na nakatira sa isang lugar, that is what you call community. Okay? Number 4, block, a group of organisms of the same species living in a certain area at a given time. Okay, once again, number 4, a group of organisms of the same species living in a certain area at a given time. A, habitat, letter B, community, or letter C, population. Ano kaya ang number 4? You have 10 seconds to answer for that. Okay, start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Once again, number 4, a group of organisms of the same species living in a certain area at a given time. Okay? And that is population. Tatandaan natin na kapag itong mga
species or living organisms or mga individual living organisms ay nagsama-sama, ngunit sila ay magkakaparehas, ang tawag na sa kanila ay population. Okay? That is the group of organisms of the same species na nakatira sa iisang lugar. Okay? Population. And we have number 5, blank is a component of an ecosystem that includes non-living things. Again, kung kanina, living things ang tinutukoy, this time ay non-living things. Okay, blank is a component of an ecosystem that includes non-living things. A, biotic, letter B, abiotic, or letter C, organism. Okay, you have 10 seconds to answer for that. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. So, what is the answer for this? Let me read again the question. Blank is a component of an ecosystem that includes non-living things. Okay, kanina naalala ko, binanggit ko to eh. Ito ay mga tumutukoy sa isang mga non-living things na kung saan ay kapag niligay natin sa ating mga community or nakakasama natin sa community, ngunit hindi natin ganun sila karamdam pero napaka-essential nila sa ating mga buhay. Okay? That is letter B, the abiotic. Ito ay mga temperature, mga light, or solar energy, even the soil, at madami pang iba. Alright. So, once again, thank you so much. I am your tutor, Chadi, from Alternative Learning System Learning Strand number 2, SDO Parañaque City, San Antonio High School. My dear ALS learners, viewers, and students, nais ko lang sabihin sa inyo na sa araw-araw na ating pamumuhay at ginagawa sa mundong ito, wag na wag natin kakalimutan na bigyan ng importansya ang ating mga bagay or mga bagay-bagay na nakapaligid sa atin. Katulad na lamang ng ating inang kalikasan, ng mga taong nakakasama natin, ng ating mga kaibigan. Okay? Dahil pagdating ng panahon, marirealize natin na ang lahat ng mga bagay na ito ay importante pala sa atin at talagang mahalaga pala sa atin. Huwag nating kakalimutan na magbigay ng pagpapahalaga, lalo-lalo na sa kalikasan. Hindi pa huli ang lahat, my dear ALS students. Kung ngayon ay nakakaranas tayo ng talagang malaking changes when it comes to our climate, when it comes to our weather, so on and so forth, diba? What if tayo mismo sa ating mga sarili ay mag-initiate para matulungan ang ating inang kalikasan? Nandyan yung simpleng pagtatanim ng mga halaman, ng puno at madami pang iba, di ba? Nandiyan yung simpleng pagtapon ng basura sa tamang lagayan o basurahan. Nandiyan din yung simpleng pagwawalis sa ating mga kalsada o sa harap ng ating bahay. Sa pamamagitan nito ay hindi man ganon kalaki ang impact nito, ngunit natutulungan na natin ang ating inang kalikasan at kayo mismo nagkakaroon ng self-fulfillment sa inyong mga sarili. And at the same time, di ba, nagiging malinis ang ating kapaligiran. Ngunit pagdating sa ating inang kalikasan, malaking bagay na ito. So once again, hindi pa huli ang lahat. Kaya pa natin itulay ang pagbabago pagdating sa ating kalikasan. Ganon din sa ating mga kasama sa bahay, katulad nila nanay, tatay, ng mga kaibigan natin, ng mga classmates natin, ng mga guro natin. Huwag natin hayaan na hindi nila nakikita ang ating effort or ang ating pagpapalaga sa kanila. Ang isang simpleng I love you, ang isang simpleng thank you, ay malaking bagay na yun para sa taong nakapaligid sa akin. Kaya muli, maraming salamat sa inyo, my dear ALS learners, viewers, and students. Ako nga pala muli si Tutor Chati na mag-iiwan ng isang katagang mahalin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answer. Salamat!
Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!